tara guys, explore natin ang River Wonder. Let's go guys. Shit, sarado. Oh my God! Tilapia. Inaw, tapos bataan. Ano kalaki? Ang bangus nito! Uy, tayo ng bangus! Ito tayo ngayon. Nakain tayo ng buhaya. Sarap. Ito yung rock natin. Dito. Tapos dito. Dito. Tapos dito yung panda. After nyan, pwede rin tayo sumakay nito. Ay! Not available pala ang reserve of cruise. So next time. Let's go guys! Siguro pangulang po natin sa ito ay hito. Oh, marijuana. My favorite fish. Golden crossback.
shock. Let's go, guys. Panda kasi. Mga lamit ito. Kitchen din. Stuffed toy. Yan. Tara guys, dito tayo. Actually guys, andun yung common squirrel monkey na from Brazil. Let's go guys. Ito na yun. Wow! Holy shit. Tagaan pa na yun guys. Sobrang laki. Isda sa loob ng malaking aquarium na yan. May mega fish, fish, super cats, killer catfish, pencil fin, yet that. Wow! Ano pala dito? Ang laki! Nandito lang pala matagpa si Dugo. Kaya pala nawawala. Okay no? Guys! So awesome!
River Wonders. So ayan, halos ganun din. Yung mga stuffed toy, may mga books nga lang sa may likod, tapos may mga toys din dito ng mga bata. And then, ayun, mga ganyan. May mga t-shirt din, din yung express lang sa Singapore Zoo. So sana nagustuhan nyo, salamat sa panonood. Okay guys. So tara na guys, uwi na tayo. Hindi na masaya. Hindi, umulan na kasi kaya hindi na tayo makagala. So ayan, sana magustuhan nyo. At sa ulitin, supportahan nyo ang aking vlog. Salamat guys.